Diya gani lagi nag-isra-sira nga tidig na. Diya siya nakabantay, nakatumbang pa ko dari. Kasi mag 5 years naman ko dari. Sa una na siya nakabantay na nga. Ningin siya gani ama o di ay. Sa una kay ning man na siya na nga. Hi day ko ni Ma'am Maria Pinantes o ni Ma'am Mers Family Vlog sa South Korea. Salamat ninyo ma'am, kay bawa na mo gunsa. Pag-amping mo, per me. 5 hours later. Hi guys, madjong gabi. Ako na day po ni si Alex. Karon day guys, adlang Lunes, dito sa city na sa Larso. Grabe guys. Paano ako bahinam, man ako kasabot sa gibate gabi, man ako nakatug. Mani awa guys, basta ka nang excited bitaw ko. Basta mani ang batiyon, hindi ko makatugog madyo. Hindi ko. Basta mandag akong anxiety. Gabi ide guys. Kanang giandaran niya ko sa panic attack. Kaya nalagi ko yung sakit na yung ngani guys. Di man ko mauwa mo share ninyo na ko sakit nga ni kay. Hindi naman po ako may sakit nga parehaan ni. Kaya nuban po na ini-share ko na hanapon sila yung anxiety disorder. So ako guys, makaingon ko nga. Karang na di jidlalim. Kanang mo kalitro bito ka o magpanic attack ka. Hindi ka na bitaw makuan ka, ma-overthink. Hindi ka nang daghag mga what if sa imong nahon na. Jadi di mo makontrol mo kagalingan, kalit na kang pangurog, mamugnaw. Bao guys, kinsa ninyo nakasuway nga na. Pero kay bao ko na ayaw bandid nga nakasuwayan na. Hindi. Gabi ilagi. Kay kuan man to gabi, nang kuan man ko naghipo sa mga gamit ba. Hindi. Murag na sobragang nahon na sa kanang ka-excite. Diha ni sud sa nahon na nga. Kay kuan man ko guys, mahadlok man ko kanang mobiyahe bitaw ko. Mahadlok ko na magnahon na ako yung mga musud sa nahon na nga mga negative na din kapungan. Diya niya lagi sa doktora kana ko na nga na tungod ko na sa anxiety mo na hanggang utok mag-create bitaw ija nga ang kalit raw. Kasi mga nahon ng mga what if, mga nga nadaghang mga what ifs ba nga. Masudog kalit sa utok. Mga lagi gabi, kalit ko, panic attack ko. Nadya time ako ang guys ba. Day time dari ba nga, gawas ko, karijit. Kaya kanang lugar dani. Danas, walking distance ra ko anay padalha kwarta. Basta doon ra diha ra. Pag tawid bito na guys, kalit bito ako kanang ka-nervous, kanang nagpanik at ako baras kalsada, ni kalit. Grabe dyan guys, ni kalit bubling ko sa dapin sa kalsada. Kaya kanang kalit ko pangurog, bang. Hinsa, kaya nilagi ko, di mapapulong nagkuhan guys, kanang saya nga dana, nabuang na, kaya makakuhan pa man ko, makatulong. Diya guys, may inam dekorani na. Itagaan ko nga tidig na kuan Pro Bridges. Diya kong ipatry. Try ko kay kuan constipated ko. Kaya kuan ko na ni kanang alis diya ba, fiber. Diya, init kaya timpla kay kuan ko karon di dysmenorrhea. At tidig na pwede mainit? Oo. Kaya malamig na para kang malamig. Hindi ako siya pwede mamalamig, meron ako eh. Diya guys, karon din ako dysmenorrhea. Ang payag ka dyan guys, medyo ganito kayo natulungan ang kuha, menstruation nga, karong adlaw kay basig mat lang tulog sa pagbiyahe na habidyo ko kamis ko kang adlaw sa mong biyahe. Medyo ganito kayo na sadyo-sadyo. Grabe lagi guys yung masabot, makayin ko nga kuhan. Daghan ako dito mati. Diya.
Parang ginita pang diyan niya sa nimlin. Mabango pala, te. Tinatry ako ni ate. Kasi ito yung ano niya, ito siya. 20 plus pro BG's drink. Diya, kuhaan siya. Sabi niya, not recommended for use to pregnant women, di ba po ko pregnant? O kuhaan, lactating. Natin nakalagay dito na ano eh, kanang fiber, saan ba yun? Basta, ang lit-lit kasi, hindi ko mabasa. Basta ganyan may nabasa ako dyan. So guys, kuha day guys, magluto Mga ko. gulay dito eh. Kaya nga, 20 daw. Magluto day ko guys, ugkuan. Magluto. Utan. Init paghang koon. Kani ba na mais. Maglawoy ko og mais. Kani. Ang kulkit na ito. Hindi Saan ba kasi galing yan? Binili mo? pwede. Ginagay niya. Nino? Hindi pwede. Ah. Kung itong gulay, pulutas ito. Antay tutong ito. May broccoli siya, may sari-sari. Yes. Yan ito siya tumanda ito. Kasi sinubukan ko nga. Yan din. Para makapagbawas ako. Yeah guys, na mais. Kasi nakasweda na nga na yun siya gisa. October 2022. Hinugasan ko na to ha, maka-ibas tayo dyan. Hinugasan ko na, bago ko ginito. Binili ba sa kariton to nakaganito na? Hinubara na? Ewan ko, nakita ko ganyan na yan. Hubad na? Maluwag na lang. Ano? Maluwag. Hindi ano, hinugasan ko na yun. Ganyan yan. Sama to guys ba? Istorya ta about the anxiety disorder. Winner ako diha guys. Nasakita. Okay. Kuhan, grabe dyan. Mabot ang gusto to guys nga hanggang na huna, di na makontrol lagi. Diya. Kato bitong kuhan guys, mong share ako ninyo guys ba? Katong naitabo dali na wadas butura, parang isa nabilin. Karoon ba kung share ninyo ba nga, niabot to sa punto nga, mahadlo ko maligo. Mahadlo na ko maligo. Kaya kasi bitong naitabong doktora nga na kajapan siya sa banyo. Ama itong ginahon na, marami po kong na-trauma dito. So naitabong dito guys, nga kuan, mahadlo na ko maligo. Sige rago ko kung panarapo dito, kay mahadlo ko maligo sa CR nga kurang isa dahil sa bahay. Diya, kanang iban dito ang awas sila kailaw ka ng panic attack, anxiety, may na. Hindi sila makarelate, hindi sila matamaan, aning sakita. Kaya ako guys, basta ka nang hindi na dyan na makontrol, dyan magkarag na ko, mamugnaw. Diya paspas hanggang heartbeat na mainim na ko ka ng katunggi painim nila doktora na nga pagpakalma. Ano itong imunon diya huwag ka ng sahay madarag magampo dyan ko harang tabanggang kagalingan magmandar na dyan siya kuwan mukal marapod pero dugay lagi para gabi yung kalitra to diya. Labi na karong guys ba, kay muli ay ko, hanap ang ginahon na ba nga. Kanang may satin, sa wibis po kung hanang ginahon na, maralay ko buwang. Pero di mapo ko buwang guys. Ang ginahon na ba nga, sunduno ko sa uyab. Pati sa uyab, mahadlik ko. Mahadlik ko maguban, ano na ba? Hindi ko mag-advise ito gang nahon na nga. Basta, mga puro negative, masud sa nahon na. Ngayon sa amin kung magampukos ginoong ano ba niya nga puro manigative sa isang nahuna. Diya, kaduga dyan, nervous na ako.
Magsestorya sa laman ta guys, kay magharos na pukos ka munggay. Kang di po mong mabureng. Anay, magstorya ako sang kaagi sa una ba nga. Sa una radyo ko na ako'y mga kahadlok, bisag lugar naman yung anxiety guys. Kanay, mahadlok ko mo sa kayo taxi na akura. Mahadlok ko mo tawid sa kalsada na binagahang sakyanan, mamugnaw ko. Hindi amang sa una, pag magdiot ko, magastusan ko kayo. Kanang nabitaw tawirinan, magpakjaw man ko, masakay man ko tricycle, bisag doon ra. Para lang makuhaan ko ba, masip ko sa pagtawid. Mahadlok lagi ko guys. Ndiya, tiguang na ko. Idaran na ko na kahibaw mo sa kayo. LRT, mga train. Kay madlok ko. Ikataon ko sa may sauna. Dari pa na sa Ate Ruby o si Gigin sa Maynila. Diyan ila kong katauan. Kay mudiop ko. Mubalik ako sa trabaho, ila kong ihatid. Ihatid ko nila para kuhan ba, ipasakay, patawid ko. Kaya kuhan lagi guys, bahala na, di ko mauwaw, basta manay tinunod. Talawan ko. Diya, natoy time nga, ning biyahe ko ba, nakarang isa, yandaran ko sang kadlo. Mapagali ko kabot sang ginatuan, ninaog na ko, kaya ganaho na. Kananay dautan. Agad tong dahi, kuhan ba, dahang katbang, murag nagsipat-sipat na ngayon na. Pero siguro guys, wala gusto ako rin siguro dautas sang nahuna. Ninaog ko. Kailangan nahuna. Hindi. Bawa lagi. Nga din na tudyo guys, nga na ako yung nga ni bawa. Diyan ka nang mo-share kong doktora ba, nga nga na. Dok, nga na lagi ko dok, may pulis doktora nga. Tangad manggod na si mga anxiety. Nga na. Kaya si Japod nga na po, mong kalit po si Jag ka-nervous. Hindi pa din dyan makontrol dyan huna-huna. Kaya saya ko magampo ko, mayin ko sa ginoo-ginoo ka na may bahala na. Basta nga dyan na makontrol. Diyan. Ano mo sakay ko? Masakay ko. Mabiyahe lagi. Medyo gali ka ng pagbiyahe kay na ako'y kauban. Des paguli na ha. Des September. Grabe dito. Nahimo pa namang away sa huyab. Kay nandra lagi gahong nanahon na ba nga naguna. Naglibog ko ba itong time ning ko ginungon sa mga buhaton nga. Nahadlok ko nga ihatod ko sa uyab. Nahadlok ko ang uyab kay nag-rate man to. Nanghuam si Jaog ka ng nanghuam o rin girintahan na si Jay. Amigo ba nga naikutsi. Ija itong gihugman. Maghugman ba to or ijang abangan. May ijang gigamit paghatid na sa airport. Diyan na mo pa namang lalis. Kaya ako lagi. Ara ko ka advance og nahon na. Nahadlok ko ba? Ning ko nga daghang kong pangutana, basig ka na sakinan, ngay mo hugman, basig daw ito nagmakina, nga na ba? Puro dyan advance ang utok, basig magubanta, dyan bawain ako sa flight, nga na ba? Dyan, agang uya, mura yung pug na nalain, kay mura ding paminaw, ako isalig ni dyan. Kaya hama pang isulti nga yun, basig ko ana, basig nga na ana. Hindi ko rin mo ihatod, kaya na ana. Daghan ba mga what ifs ba, mga murag, sa Tagalog pa, ang boyfriend, murag na piko na, kaya nga nalagi ko nga. Basit nga na ba? Di ko numi ko na. Diya, mo itong naglalis mi, ningin si Diya nga. Ningin ko magtaksi na lamang ko. Kaya marago ako salig ni Diya ba sa una. Kaya mag-upod, bago pamapod mi. Diya nga po na itong time nga, ningin ko magtaksi ko. Naglibog na po kang utok, nanap ko kahadlok kay basig magabaan ko no ko sa uyab kay hasin giayawan nga di ko mapahatod ni Diya. Diya mo taksi ko, basig binuangan ko sa taxi driver. Na, mura lagi ko kuhan guys, bagiringan. Na, di masabtan. Nga basta mo, kalit na ko si muna na ng, mo kalit na sa nga na ng mga negative. Yung mga to, gihatod ko sa uyab nga, nasungot na to si Danaho. Basta lagi guys, pag-abot sa akin ng mga
hapit na Miss Airport, grabe lagi ng pamugnaw. Diyos ko, sige ko ampo. Dama po ni Ron, anang gibati nga, hala, March 10 na, hindi. Sundoon ako sa uyab, hindi mag-rent ng puto si Jad. Kanang naisakyanan, kaya naman ko yung mga palagi, bagahe. Nahadlik na po sugod, gabi yun po katog. Panikatak lagi ko. Okay. Basta guys, di ko maawa mo share ninyo ngayon anak ko. Sa una, wako kasabutin sa nang anxiety disorder. Basta sa una, radyo ko na yung ngani. Mahadlik ko, umuwan, ugarang kusuga. Diyan ka na bitang mangit-ngit na. Ama na nasuwayan guys, baka itong dito pa ko sa anak ni doktora. Diyan bayar na ko, hanggang third floor. Anak ni doktora po. Diyan. Naatlan nga ako rang isa. Sus guys, kaya uwan magarang kusuga. Diyan mga palibot, ngit-ngit na. Diyan ako rang isa sa bahay. Ang bayar na ko Grabe lagi ng hilak guys. Grabe din nagadlo ka. Hindi na nagkukusuok. Labi nagajid mo daw dugog kilat. Jamat na ako rang isa. Pero dyan ko mabuang-buang na guys. Jamat to. Alam na nga pa man to'y driver sila. Atong anak sa nga mo sa una. May hanggi gitiks. Hindi pa man gusto sa unang mga chat. Kahit text-text pa man to. Yung nga ko sa katong driver nga asa na ba mo? Pagdali mo guli kay na-nervous na ko. Karag-karag lagi ko guys. Bawa nga ano yung anak ko. Hindi gusto ko mawanan na yung anak. Kaya grabe dyan ko katalawan. Hindi. Kuan. Nilagi ko ka-control. Hindi karon ako kasabot nga sakit din na nga din nagitawag na ako yung anxiety. Di ako nakasabot sa katong ning-share kong doktora ngayon nga nahadlo ko. Hindi. Naloy ko sa doktora na ni-share man ko nga katong ako laging isa dari na bilin. Grabe dito itong hadlo ka nga. Ako yung matong tubig nagkagabi nag-adlaw. Laigan pa may nasang lawas. Diyan sa mood pa pagkahuman kay quarantine pa ko pero mas okay itong nako sa quarantine area kay nako yung madungog nga tingog sa mga katong mga maid sa anak sang amo dito. Dari jud katong ako rang isa. Grabe din mingaw. Sa mood tagahang anxiety dito. Nilagi ko maligo guys karon ako may istorya ninyo. Nag-vlog ko dito ako ng istorya nga wala ko ligo-ligo. Nga mahadlok jud ko maligo ditong time kay murag na-trauma ko bas nahitabong doktora nga unsa ka maligo ko unja wala bay maka kuan na basig mahitabo pud nang nahitabong doktora basig baka japag ko nga na niabot na to sang unahon na nga ingato. Bawo lagi guys. Hindi ko mahawa kay balag ining ko kuan na kanang nabuang ako pero tinoy guys ano po ko nabuang mora din yawa guys basta man daragang ma-overthink ko no na may tabo nga wagkarod ko mura din ang lutuan pa niyapon guys, mabutan ako, maglawoy ako ng Diyan. Wala pa mami salin bitaw nga tilapia. Na si Jang himayon, sa Bisaya pa ang kusnit-kusniton. Diyan mayang isagulan ni. Pila na ba isigan pa ni hapon guys? Ang gabi man po, di mabuta nga ibang pabusog. Nga naman ko guys, sa gabi hindi pa dyan magpabusog. Bawa guys, ito say nakarelate na makalitra kag kuhan hadlock na kay mga nanaan jadi na makontrol yung mga nahuna hantod sa
Magturod na, dyan mamugnaw. Nga ko. Mabitaw guys, nga mahadlo ko magbiyahe nga ako ra. Diyan, ganihan lagi nag-isra-sira nga tibig na. Diyan siya nakabantay, nakatumbang ko pa ko dari. Kasi mag 5 years naman ko dari. Sa una na siya nakabantay na nga. Ningin siya ganihan mo, di ay. Sa una kay ning man na siya na nga. Anong di makamuatos munting lupa, nga na makayati dito. Anong di makamuatos bulakan, nga na makayati dito. Hingin ko niya. Sa katong pwede ba? Katong pwede pa mi magdiop ba? Ningin na sa tibig na lang. Natunin ko na siya ganihan nga. Mahadlo ko magbiyahe nga ko rin sa labi nagladyo. Kay basig, nandanan lagi ko sang panic attack. Na, di ra budget lalim. Na guys, nadugan ako din sa Manila, di ko kadyo maglakaw-lakaw. Nasahay mo nga na kung mga tukukuan, diri, kanang doon nga mo. Kuan ra, alimol, o mga kubaw. Para niya nga naan, di kuan, kanang ibergutis ko sa Commonwealth, kaya mamay dodo dari. Diyan. Nadik lagi po ko isahay. Ngalingon ko. Ang kagalingon nga muli ko kay basig sa buhol. Maadyon ako. Dari kay dagan man kog mga kadlikan. Sabi na. Diyan maproblema po ko guys ba nga. Ladyo ko sa mga anja. Hanggang nahuna oras amo labi nag kanang may kasakit-sakit si Aliana or kinsa kanang magkasakit sa pamilya hanggang nahuna to ara dito. Diyan. Nilagay ko katug. Diyan guys. Naghanap ko istorya haram nang i-share ko din juba may ngani lagi ko. Diyan nabot ko sa punto dari ba nga tungod sa kamingaw, tungod sa kanang may namin makagawas. Sa una manggod, sa pay pandemic. Makuan man ko mag-walking. Ang libot-libot teres kuan, mabot po ko Quezon City Circle, Del Ramadari. Ya, katulad ng pandemic na wala na. Ang mga grabe lang. Hindi na masabot. Diyan guys, naghanap ko pang istorya. Ano kaya ba minsan itong pang istorya? Magluto sa kudani. Para siya ng sagulan sa tilapia. Sabi magluto din guys, nilaway nga kamunggay nga nga ni ba mais. Para ni siya gisa. Mira ba? Grabe dyan, sakit ang puso karon. Basta madaga ko. Grabe dyan. Kasi ganing im na luguan guys. Kanang timpra kay grabe dyan sakit ang puso. Bawo, ano sa pa ba ko magbinupos? Kay, pero pahuway ko din ang dysmenorrhea. Nakapahuway ko sa dysmenorrhea o kuan ako guys, magminupos. Nandiyan, og mamindyan magaling ko. Ang mabuntis ko. Kunuhay ba? Nakapahuway ko sa dysmenorrhea pero inagpanganak. Bitaw guys, gusto pa naman ako makanak yung tako. Makanak pa yung tako isa. Karoon na pa yung sa Aliana. Bawa ni. Managingin nga. At pagbuot sa Ginoong matuman. Hanggang sa. Parang daganag ang kamungkal. Saktura na.
Sa lutuin guys. A few moments later. Guys, manigahang nilawoy nga mais nga lay kinusnit nga tilapia unlay kamunggay. Ay isang gigisa guys, sanay sabaw-sabaw. Diya guys, luto na si Jack. Luto na magod na. Okay.